Lunar yung bima. Kaya, Nabigyan ako na nabigyan. Ang sudlan. Sige, ang 200. Kana. Karon daw. Kay karni. ihaw yung laman to. Nakaulog na ko to. Ito, balik, dekar man ng ambit. Ano kayo mga bata ron kay katong taas? Nga ba ya? Plus, pada mo, ano nyo, dahil tayo ba? Classmate man ako na. Ay, no. Catch. Graduate na, bro. Graduate. Mapili ko ng katabak lubong. Adin hindi ito pagkapatay. Oh, pagkapatay ko. Ano po kin? Pumi ko na yung pangpang. Hindi, ngayon ko ako lipit niya. Big ball. Kato si anin porok. Ingabot talaga si Ildi na siyaw. Kada kita mo pisot. Alisa dire. Nakaroon ako na ipantulis. Kama pa sa Ayaw mga. nga pisot. Huwag na ipantulis sa mga Pisot mo nakain. Di man ka ato makapasan nyo parang di lang makamak. Natuloy sa kaya di mo nakikita. Tingin mo naman na. Naman magpakita. Bigay ko sa ito. Di gan magpakita ng Isura po na kuan. Lawon ba tong Kayo gaynaw nga? pisot Nagtrabaho ba? na. Ginoo ko. Nagtrabaho. Malabad Ikaw po ka yung din siguro mo pag mga bumuto ng balutan. layton. Sabi na kagano sa bila ni katos makina. Bidao. So karat mo ko dara muna sa ginawa. Yung Dunay. singit mo mga nito pagpukdan sa balutan. Hair ba mo mga tulisan kay mo uban na lamang ko. Uban na mga Kung uban lawang. ikaw na sa kalisod. Ay. Singgit ko no. Hair ba mo mga tulisan kay mo uban na lamang ko. Di ka po na sa trabaho. Nung napit kabahinan na ako'y tira po doon na one. Karang dili magkadungog. Tapos bungi po. Papili yung kaana. Bungi o kuan. Mistrihan. Anong di ka kasabot. Bungi o bungol. O bungol. Tapos napoy bungi. Bungol ga. Kahug-hug ng daan.
Mura ka dyan ako na napagkakain. Okay. Ah, hindi ba? Burag mo ang naman ba? Okay na kay tawag ng kon. Sikay na. Yay. Yan po, di ba talaga magsungag ba? Parihara ba eh? Mulai na ba si Ar? Lepas para to sila. Mulai si Ar. Bakla sa karang. Ngayon, sakal bakla sa pun eh. Kay Permanad. may diway klase, magsige na pagla, bugat ka dito. Rapo niya eh. Asa sa joke mo una ka rin. Ko yung bantingin ho. Bugat ta tong po apo. What? What? What to jar. Bunit ti siya sa bawat. What? What? Angay na naman na kay. Oh,